Vong, nandito kami eh para sa iyo. And, um, we'd like to, to take this moment to pray for you. Vong Navarro, nakatakda ng ihalo kasama ang iba pang preso sa BJMP tagig Hindi kinatuwa ng kolumnista na si Christopher Min ang naging ulat ng isang pahayagan tungkol sa pagkakalipat na komedyante na si Vong Navarro sa kosudiyan ng BJMP nitong November 21. Ayon kasi kay Christopher Min, ay tinawag ng pahayagan na isang kriminal si Vong kahit hindi pa naman tapos ang pagdinig sa kasong laban sa kanya ni Dennis Cornejo. Sinasabi kasi ng ulat na ilalagay na si Vong Navarro sa normal na selda kung saan ay makakasama nito ang iba pang mga preso. Pahayag ni Christopher Min ang kwento ay iahalo na siya ngayon sa mga dinatnan niyang bilang gudoon. Huwag naman po ninyong ginagamit yung kriminal, ba diba sa dyaryo? Mababasa mo at iahalo na siya sa kanya mga kapwa kriminal. Sabi nga po natin ba diba, hanggat di napapatunayan na nagkasala ang sino mang pinagbibintangan, siya ay hindi pa rin matatawag na kriminal, ba diba? Nakiusap ang kolumnista na sana'y huwag munang tawagin na ganoon si Vong lalo na na nababasa ito na kanyang pamilya. Huwag naman po, mga kapwa siguro na kapiit, kapwa bilanggo, huwag naman kapwa kriminal, napakasakit naman nun. Samantala, ay tikong rin ang bibig ng kapo ni Vong kung totoo nga bang ililipat na sa normal na selda komedyante. Ipinagdadasal e naman ng mga fans ni Vong Navarro na sana'y bigyan ng pagkakataon ng korte ang komedyante na makapagpiyansa upang makasama nito ang pamilya niya sa darating na Pasko. Ngunit ilang kritiko naman na komedyante ang pinaalala na lahat ng tao ay dapat pantay-pantay sa mata ng ustisya at hindi dapat ito payagan na makapagpiansa lalo na matindi ang mga akusasyon laban sa kanya. Kasalukuyan parang inihintay nga ngayon kung makakapagpiansa nga si Wong Navarro. Pahayag ng ilan? Boss, ang may papayo ko lang sa iyo. Komando o BCJ ang pangkat na salihan mo, tapos huwag lang papayag na gawin kanilang boyonero. Masisira gandang lalaki mo sa loob. Tanong lang po, yun po ba mga nakakulong dyan sa BJMP, mga nahatulan na at sintensyado na? Kasi kung wala pang hatol at hindi pa sintensyado, dapat ihiwalay ang kulungan. Siya pa ang binugbog, siya pa ang nakulong. Iba talaga pag ang kalaban mo, bilinaryo kayang paikuti ng kaso ba sa mayaman? May CCTV pero walang kwenta? Pilipinas lang ganito. Samantalang sa ibang bansa, yan ang basihan ng mga attorney, judge at mga pulis. Only in our country lang talaga.